Hindi nga rin din irugi nga iba sa papagayam, ni pagayam tayo nga Adel, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Sa gudahin nga rin ti surat, Dear Manong Nemi, awan ti tao nga awan ti problema na. Gabuta, adalat nga sumusurot ti problema sang kadi Manong Nemi. Natural data. Kaya lang, depende no kasano ting ka panang takel, panang sango, panang sulbar, tanyaman na tumteng nga problema. Adamat na kiti tao Manong Nemi nga isudat mga aramid ti problema da. Di da mo tagsakbay. Amuda nga dumteng to ti gundaway nga problema da. Ngam ko nada makamudtutan. Isuntun pa ng solusyon na dumteng nga nga problema ko nada. Dahil pagsasao Manong Nemi kasapulan tagsakbay. Tagsakbay tupay maaros pay. May sakmet ka nagidikang kanay nga dumdumngeg kanito nga programa Manong Nemi. Since nga naiwaragawag nga ti kasapulan nyo kay True to Life Success Story. Taado Manong Nemi nagdimang mga ko siyempre madlaw ko nga fiction wano parmata di kita susurat. Nupay, adamat pagibasananda karigipod no nga pasamag. Kas kada kayo nga writer Manong. Awamata mo yung istoryaen no saan yung ibasar karigiti pasamag kinaglawlaw. Tapno agsao wano makona ngagpepeso. Dagiti patak nga dumdungeg kay nagidag buybuya, dagiti sponsor kastamat kang kamanong. Nga sikat iti mon dati nga programa, ken sikat imang tadbiyag kadagiti pagkasalitaan. Nanumu Manong Nemi tanariingak nga panagbiag. Do pa'y talo kamlaing Manong. Talo kamlaing nga kakabsat, siyak takin na agenteng nga. Ni Manong ko nga Juju Manong Nemi tinauna nga iso ti tumultulong kini tatang iti bangkag kini taltalon. Magitaltalon kami laeng kan makibang bangkag inito ti nanang katumultulong matitaltalon Manong. Ano kastang ngag-harvest ni tatang kanagitimulan ng anateng ni nanang timapan sa ditsandaan amapan mangilako. Datay paangkat na. Numabanan sa dyan, tiyampo ti tiyanda, at ang anong matan na gini mangangkat, kahit mangibati mata, titugtugawan na nga ilako. Tano, ang paangkat na, basit lang di kita maganansya. No, itugtugawan ng tumatan nga, orahin di kita gatang, dakdakal kanumat lang ti ganansya. Irinto talalaki met, Manong Nemi, ti burudak mi, isot gapo na siyak lang ti babae. Gapo na siyak lang ti babae, siyak ti sinusuruan ni nanang nga kang runahan nga katulungan na iti uneg ti balay. Dope ang moment na kiti kakapsat ko nga lalaki iti agdalus manglabat ti arwaten da ken basta na isuda iti schedule nga agluto. Numampay sang kasapulan sang kapuyan kunada ti kasasaad mi. Tano saanen nga agtalon kinagbangkag ni tatang awanen ti pagbiag mi. Numalpas ti talon Manong Nemi, sumrek mo ti tatang nga mapanagkonstruksyon. Ket ni nanang Manong Nemi, agaramid bet kadagiti kakanen ket mapanamat isursur o nang duakam ti mapanagsursur para iti panagmerienda. Kasta ti bihag. Irinagturpusen ni Manong Jojo nga inaunami Manong Nemi iti high school. Pinadas naman ti simrek Manong Nemi iti college nga di nakanumayolo. Aging ka tinulungan na ni tata nga nagtalon. Aging ka Manong Nemi nga napan sa Manila ni Manong kat sadyay nga napan nagtrabaho. Ilinto ta siyak Manong Nemi di agbasa akong ti high school adun di kita gar-arem kanyak. Tadangamin langak Manong Nemi. Ngimsang kay baga datatang kaninanang edyak pa lang di kita lalaki. Ngim kasanong nga maedyak di kita lalaki. Ket mga nga at the project mi Manong. Awan ti sa bali nga pagpatulungak no saan nga ni Alex. Ni Alex ti kang runaan nga gar-arim kanyak naman pa'y liblibyak. Gabato bingkampay laing Manong. Third year high school, idisang ko napupuutan Manong Nemi, ngayon aklon ko ni Alex.
Isutin mo na manong nemi nga nakaraman kadagiti lips ko. Kada di Valentine's ball mi manong nemi di eskwela insala na. Kada di adda gundaway na manong nemi nga nang kiss kadagiti lips ko. Nga magaslawan ang yaman na kanyak. Siguro manong nemi kabutam papilapay lang. No mampay sang kong imbaga nga isuna kita no mampay hangkumat nga makuna nga isuti first love ko nga isuti first kiss ko manong isuti mo na nga nangarakop ka nangagek kada kiti bibig ko. Third year, fourth year da kami pailaing kini Alex aging ka manong nemi nga idegraduar kami ti high school. Naging nadayo kami kini Alex manong nemi tanapan nagbasa sa di Baguio. Irinto ta nagtalanedak dito Ilocos manong. Dita aklawag nga nag-college. Iti kursok ng accountancy manong nemi impasnek ko. Tako na datatang kininanang anak. Numampay saan nga interesado ni manong mo idi nga graduari ti college. Sabi ko matasi ka nga may kaduang anak mi. Kadadan tumatin may pagpanakil mi nga. Ibaga nga anak nga naggraduar anak nga mga obisinan to niti bangko. Anya ti amo manak. Baka no, siya ka nga talaga ti mangkitag-ay ti biyag tayo. Nga sa anak to lang makital-talon. No di kat adan tumatin bukod tayo nga talon. Uwentang, nang, awan ti pagdanagan nyo. Ipasnek ko tagbasa. Kat namnamahin nyo. Siyak to tagbalin nga anak yo. Makapagturpos iti kolehyo. No mampay sa ang interesado ni Manong Jojo, siyak tumatimang tulong kay ni Bunso. Dapat doon di kasta kaya nagturpos mo ti kolehyo. No, di mo maarman ninanang mo, di ba? Kayan at mo ni Alex kasi sinurat mo katintinawag ada sa Manila ang kade. Unang kainayad ko ni Alex ngam saan to ngagbaling nga disturbo. So nga naman nyo, ikarik ka na kayo, makapagturpusak iti kolehyo. Manong nemi nagtultuloy ti kaminokasyon mi kay ni Alex babayan ti telepono uno cellphone. Kumusta anak? Bagakmet nga na siya at kumusta akmet? Ibaga namat nga siya at ti panagadal na. Aging ka manong nemi ngay mununa at nga nagturpus kat imatandar ni Alex. Congratulations! Thank you. Kasi ka, ito na nung graduation mo, Alex. Next week. Nga may karigatak lang ti kawin. Tapos nyo kasi takit kablawang ka. Ken, maarakop ka manin. Uy, Alex, tarantado ka. Adupit itaw makakita ka na. Mananukit, girlfriend ka met. Malagsida, doon sa bali nga boyfriend mo. Awan, sigawet. Ken kahit kung anin nga maramanan ti kitilips mo. Uy, susaboy. Congratulations. Dito din na mong regalo. Ha? Ano na ito? Pasensyahan. Nanumulang. Inted mo ako arta. Igatang mo ito kayat mo pangingatangan. Nasak ti gumatang. Diyak mo no. Diyak kayat mo Sige, thank you Alex. Baring no makaumayag tumot sa Manila. Into naggraduar ka. Tapaman nga makapagturpusa. Umayag ag-review sa Manila. Tapos nangarod tinapasamak manong nemi di pa nagturong ko pa nag-review sa Manila. Isumat di pa naggraduar ni Alex. Kad imatadarak mat iti eskwela ang paggraduaran na. Insubling mat lang Hindi regalo na kanya. Kaya kang mati sa ngaribo manong. Diyak mat amon na unat igatang ko. Ay katangak. Iso nga si kantot gumatangan. Dito matla na dinted ko Mut sa bali mut Di naman manong naming in libas nang inarakop na kinagkan na di lips ko. Manong naming nalpas ti review kahit nagtegak ti board nakarwarak may sakot nga na yung CPA manong naming kat kastory ti ragsak ko ragsak na tatang kininanang agraman di tuwakam sat ko. Ni manong Jojo manong naming iso idi ti nagtarusak dito'y Manila at agkaskasera agtrab-trabaho ti may nga paktorya at akanumatan girlfriend na ket siguro agasawa danton nakastrakak manong name ti may nga bangko kasteller when siyempre mga opisina akon dito na lang ta
Agkum-commute ak pa lang. Ang magmatan drive ka na dala siyang siyak. Panggap ko nga rod iti gumatang iti second hand nga kotse. Nalalisto lang manong nami nag-travel at bukod mo halukan. Kaya nakamabayan met. No, siyak lahing ti mga opisina ti opisina mi nga. Awan ti lugan na. Manong nami saanan nga nagbakbakasyon ni Alex sa Jematen, Manila ti pagtrabahuan na. Nagtuloy na ta ti komunikasyon mi, babay ni ti tawag, iti cellphone. Iti may isang aldaw manong nami nga naladawak ang naghawid ta daing kamakam ko. No muna tagtutudo manong. Iti agawid akon manong aguray ti jeep, tag-jeepak. Nga agpasentro iti syudad sa akto mangala iti lugan ko manong nami. Nga mapaniti ilimi. Inibigla tangin tupak naman yung titudo kat na tsak nakaala ti payong ko. Manong nemi ti kasadgan nga waiting shed sa jayak nga nagtarahay nga napan naglinong. Madamdama pa'y adamat imay nga lalaki nga nakilinong manong. Duha kam nga lalaki, duha kam iti lalaki manong nemi nga naglinong. Numanin kitain nak, talyawon nak, umisam akmat. Ay, masidig. Ay, agrigat awan ti bukod ng alugan na ya. Kung nga rod, sir. Sana ka senseren, sak di Alan. Injaya na titakulap na manong nami kat nagraip dagi titakulap mi. Siyak man ni Adel. Najak mariro. Mga pabisyon na ka. Sa ka bakteller. Mga pabisyon na kamat. Ito na lang ta saan nga iti bangko. Kasta gayam. Sige, Adel. Urayan ta ngagsarding ti tudo. Sa tanto mga alatlugan tan. Mabaling ka din nga umay kanto pa siyarin sa Jibalayo. Ala? Umay kanto pa siyarin Jibalayo. Mabaling ka di? Ha? Adel? Manong nemi jak maawatan tiriknak no apay nga sa anak nakapagsaan kani Alan. Kani bagak manong nemi ti eksaktong address barangay ken sitio manong nemi ti ilimi. Jak ninamnama manong nemi nga ti maysa nga malem ti Sabado manong nemi ibaga ni tatang nga sa nga ilik. Anya tanagan na, tang. Alan ka no. Nagamamo kay kano idi tinaminsan nga malem nga panagkalalinong yo ti waiting shed. Ni Alan? Alay, yung paipay-suna. Oy, mabitlaeng ha, Adel. Tang, abay. Di matadanobium ni Alex? Nga di pa lang ang dakit ni high school? Nga ginggalit na kitagtuloy ti komunikasyon nyo? O, wentang. Kinapin nga rin gag-entertain ka may mang pasyarking ka. Ala? Ti amo kami tanggit saan nang ipaipeso. Di pa nagam-amumi. Yung baga na nga umay nakpasyar nito balay. Saan ba't ka nakakabagsana? Tao madakis na umay lagay pasyarin. Isa yung nga ko dito yung lugar tayo. Ala, ika nga rod sang uwanin. Ket ni. Ada inted na kininanang mo. Inted na nga niya. Nakasupot. Kasla naggapo iti groceria. Ala? Abay inawat ni nanang. Nangarod ko bakit hited na. Dan sa kape, kada asukar, kada coffee mate. Damat arak nga kanayon na. Inted ni nanang mo, indulin ko na. Manong nemi inintertain ko ni Alan, ti makadakas. Isumutin ti panagimagana iti. I love you, Adel. Alan, among manipod di panagamamuta, kaya di panagkalinong ta ti waiting shed. San kan nga maisina iti imagination ko. Agparparang ka kadagiti alinta tao iti arapahap ko. Oreg kidemak, tabakabuklam ti makitak. Tinaamo nga rupam, tinabiyag nga matam, naisem, nga agparang digiti nalinis ka na pudaw, nalinis ka na ornos ang ngipin mo. Ti pamagim,
Saan ka nga mapukaw iti alin ta tao ti lakip ko? Matagtagainap ka ba yan? Nga dadatiga po na no apay nga mariknak nga gayatak ka? I love you, Adele. Manong nemi kasladamok pay laeng ti makangeg iti kasta nga panagdiga iti may sa lalaki. Kinapudno na ni Alex kat kasla sa anak nga dinigaan. Basta inigaman na latan ti dakulap ko sa anak inahawid ng baga na ti I love you. Awan ti adu nga parang palabras na. Ngayon ni Alan manong nemi nagmayat nga dinggan dagiti balikas. Nga dahita nga balikas kat kasla mga aprus iti barokong ko. Di makadakas manong. Ada anak maten iti Alex. Kasanan ni Alan. Jack ba't may baga manong naming nga, sorry Alan, adan boyfriend ko. Jack amo ko. Jack mapanunot ng ibaga. Gabot ha, ididayta kung dahoy manong naming kat kaslakayat ko saan ko mapukaw. Saan ko nga mapukaw pa'y ni Alan. Jack kayat nga paayan. Jack kayat nga masanton nga umay. Jack kayat nga jaktun makita isuna. Ngam kinunakeng ko na. Alan, panunutak man pa nga umuna. Sa anak ko mga dagdagdagan. Saan ka dagdagan? Tati ayat nga agurusing agampaya uno agrampaya ket napimpintas nariknayan. Ket kabayatan ti pa naglabas ti panahon at tuyak met nga mangipampaneknek no kasanot kinapudno ken kinadarisay ti panakayat ko ken ka. I really love you, Adele. Sikaket siksikan tulaeng ikariken ka. Kanadig met lang aldaw manon nemi ti mawag ni Alex kanyan. Yung tsaka mo, takasla adada nga napatpatig dito'y pusok manong nemi ni Alan. Saan kumat ngamin nga makuna uno ibilang nga first love ko ni Alex. Kasla ang angaw laeng no kasano nga nagkarelasyon kami. Kasano kasla ang angaw laeng kanedi yes I love you to kunak man langan kunak lang kami ni di kasla saan nga seryoso saan nga yes I love you too Alex. Kasla wandrik nana idin to manong nemi tani Alan kadagiti balikas na ket madlaw mo ta nga nagtaod iti kaungan ti puso na tani Alex edi kasla ang angaw na I love you Adele. Parang ganun. Sa nariknak, tarakop na apagapaman nga agek na kanagiti lips ko. Ngam kaslaonan nyaman na. Dito itatinagbaling nga problema mano. At daan akon ti kaya na yat since nga da kami ti high school kat nagtultuloy ti komunikasyon mi. Ti makadakas dimteng ni Alan iti may sangag tudtudo. Iti may nga malem ngagdudtudo ket nagkalinong kami ti waiting shed. Ino may nakmeten pasyaren o may nakmeten paspasyaren manong. Kadeta ti kuna datatang kaninanang. Ag problema ka itan. No apeng entertain ni Alan kadada kay mat ka ni Alex. Nga mamom, di mi pa'y nakitkita ni Alex. Tadi mo pa inyam amo. Tadi namat pa nga, di mat pa nga min pimasyar dito balay lakay. Sa nung amam ko mga rod. Taasigon ka na ito anak takit. Hindi nag-graduar dan ti high school na parin sa Manila. Ay wang gayam, may idi graduation ti anak ta. Saan tamat ka nakit-kita? Ay, susapoy. Asin no kadakwada ti patpatig mo ha, Adele. Nanang, kung bakit sa mong in-entertainan ni Alan no may nakapasyaran. Pwede mo ka di pa imbaga kaya kuha na nga da ni Alex. Diyak ka mo kang ibaga. Baam, tatakam tut mga ibaga, no may manen. Ninanang matsalatan, tsak tulatan. Masin no nga talaga ti patpatig mo kadakwada. Matikaw nga rin titiriknek, nanang. Diyak ka mo, agproblema akon. Jesus, apo ay at dapat lang kang kamang timbang no asino ti mas ipat padig mo kadakwada.
iti opisina manong name saan nga may libak nga talaga kada problema. Tadadig di gundaway manong name ngagmuling-ling. Uy, Adel, ay, sikan, anak siyak. Adala ti klente, ito palagur-uray ka. Ay, excuse me, sorry, nagsakit ibang panunutem. Agsalita tanuman daw. Break time manong name inasit ganak ni Nora. Kanya ay problema. Alay, bagam kanya. Damarban magatulong ak. May panggap ka di kanayat. Amom, uri siyak idi. Nagpo-problema ak ba didi? Di ba Nora, ada asawa mo? Adan. Yung saan ng idi nga nagbalin nga may masa ti boyfriend ko. Di panggap ko ngamin kita collect and select. Manong boyfriend mo idi? Napagagadan mo ti, napagagadan ko ti talo. Ngam diag nagbaling nga asawa. Iso ti, siyempre, nang damo kanya. Tadyak mo ti palubos nga edad ko ti bagik. Do saan nakasigurado. Sa bagay, sigurado ak idin kinilakay ko. Iso nga, aday din napasamak ka na kami. Sakbang nga nagkalay sa kami. Kasano parang manage mo tiya? Talo nga kayo nayat mo? Wala. Hanggang nga siniryoso ida. Nadlaw damat. Hanggang iso damat lat ng isina kanya. Hindi isinadak agad sa kanasakit. Agsipod hakumat ng impan amin tirik na kanakwada. Iso nga no at da problema may pagkap kinayat. Kasa taramidem. No saan ka nga sigurado saan mong ipanti aming ariknam kang kuwana. Tapno saan kang tumasaktan, nugsina kayo. Ngem kaskas di manong naming sang ko maibaga kay ni Alan nga adda ni Alex. Nga nabayagmat kid idin nga saan nga timawag kanya. Jakmat nga rod masango nga siyak tumang tawag kang kuwana. Kinapod na, isumad lang ti tumawag kit. Sangon nga malagip iso na no saan nga tumawag. Kaya na may sangal daw manong naming nga inawis na ka ni Alan. Friday, manong nami kita dinagasnak di opisina. Ada idin kotsek manong nami adda matin kang kuana. Kita umisisam nga ron. Adda gayam kotse madamatan kotsek. Nagdanta nga nadaan ti kabubukudan nga lugan. Di ka mapasanang nga mapasamak pa nga mapanta aglin ninong. Di uiting set. Saan nga malipatan ni Alan nga istoryaan dedi nga panagamamu mi manong. Tano kas tangagtudo, malapsan mi na iting siya dangam sagay sa kamatin itilugan. Agkumboy kami nga mapanit restaurant nga pagdineran mi. Kabayatan manong nemi nga agdin-dinner kami idi pagamom tagring ti cellphone ko. Manong, idi kita Diyos ko. Hala, ni Alex. Abay nga di mo sungbatan, irapin mo. Uno, kanselan pa lang tayo sungbatan to, uno tawagam to yung tumalpas ti pananganta. Saanin, sungbata kon. Hello? Alex? Oh, kumusta kan? Pasensya ka na? Busy ak. So nga, ito lang tawagan ka. Oris yak, busy ak met. So nga, saan na ka makatawag kang ka? Kumusta ti trabaho? Okay met. Awang gayam, di ba ang asawa ni manong mo? Mga rod. No agasawan ton, di sumaruno ka tumaten. Sumarunutan ton. Siguro, kung rita nag-graduar maten ni Bonsomi, iniawan problema. No agasawan ton ni manong mon, sikan tumaten suro ng agasawa. Sikakin siya ton. Siguro, sabi nga siguro, saan nga sigurado? Dito mo na at mapasamak yung bigat, Alex. Inimalpas kaming nagsarita manon na imin tuloy mo lang tinangan ka ni Alan. Saan nga maon uni pa ni Alan. Inimalpas kami nga mangan. Sino ni Alex tibihak mo? Boyfriend ko. Nalagay mo yung boyfriend mo? Uwan, hindi pa lang anda kami high school. Third year high school. Hanggang nagraduar kami ti college. Napansad di Manila.
Sadya nga nagbasa, sadya nga nagraduar, sadya itang nagtrabaho. Abang nga di mo yung bagang nga man Alex tibiyag mo. I'm sorry, Alan. Di ka ba't kami nagsaludsud? Diyak ka din nagsaludsud kang ka? Unadan boyfriend mo? Saan eh? Tanong na saludsud mo kuma, di imbagak kuma. Kastagayam. Sige. No nalpasan ti pananganta, agamit tan. Oreta sa gesata mat ti kotse, saan nga naskan pa yung tulod ka? Okay, Alan. Let's go. Manong nimi ti amok idi kat makagura ni Alan. Himimay manin nagpasyar iti malem ti Sabado. Oh, adamanin ni Alan. Kaskas di nga daman inted na kinanang mo. Apit di mo pala ibaga ang nga boyfriend mo. Tapos sardingan na kan. Kinapudno ng tatang. Naamuan na. Kita pingard bay lang imay. Diyak man na mo. Sino nga min at talaga ka nagiti duwa ti patpatag mo ha? Ni Alan tatang. Naisang sangay ti mariknak ni Alan. Ngam kasanon ni Alex. Dito ita na nagbaling nga problema. Susapo ay. Kahit noan niya ti marikrik nam, isot titong palem. Yan tangay kahit sanggay mo't pa agasawa kay ni Alex. Awan doon ati maaramidan ni Alex yung tunoy bagam nga ni Alan ti talagang ipatpatig mo. Masaktan to lakid di. Kahit sika, saan ka masaktan no agsina kayo? Kahit ko ba nagsina kami kay ni Alex tatang. Damno dagundaw yung may kay ni Alan. Ngayam saan nakangatanga kagura? Ni Alan ti kastangin naramid mo. Han umay dajay no kagura nak. Iso nga. Iti dito akong daw ay nakapagdesisyon akong dang. Sung batak ni Alan. Ket no ibaga nang agkalay sa kamin. Pauna ikpailan ni Manong Jojo. Iti pa nagsarita mi kini Alan Manong Nemi magusgustuak manen di kiti bagbagana. Amom, sanak ko man ngay may pay. Ngay may mayak manen. Gabuta talaga nga sikat ipatpatek ko. Di na ka di kagura. Anya ko matipanggurakan ka. Habi nga ini-entertain kakit ada ako niti adamaten nobya. Ay nobyo ko na kuma. No talagang ipatpatig mo ni Alex. Di na ko man pinastrik dita pusom. Taapay, nagastrik ka din di pusok. Makita ka rin kita matam. No saan nak ipatpatig? Apa nga ag-entertain ka pa ilang? Alaman? Gabot tapat check nga siyak ti patpatig mo. Siyak ti patpatig mo, Adel. Saan ka di? Saan nakakagura? Tagas la pinagbaling ko di pusok. Pinagbaling ko nga duwa ti pusok. No. Saan kakagura? No digat adad nang ipatpatig ka. Ipatpatig ka unay-unay. Idireta nga panagsarita mi manunay mi nagring ti cellphone ko. Ni Alex? Wen, sige, kasaritam. Kan mabaling gading i-speaker mo, tapno mangig kuman. Nas nangar tinaramid ko manunay mi, hello Alex? Hello, kumusta Adel? Kastoy? Nakatawag ka manin? Kung amin, tsaka mo no kasanong ilugik kang kati amin. Umuna, agpakawanak kang kagapot na nagbasulak. Diyak imbaga kang ka nga, idi pa ilang adakti college, kadadan sa baling patpatig ko dito ay Manila. Kasta. Amok Abing amom. Sigurado gabot naaram ka. Abing katawa ka. Nagkatawak na maragsakan na. Abing maragsakan ka. Siyempre, awan no kanti problema. Gabotaddan ipatpatig mo dito siguradong isinanak, di ba? Iso kong ritukin ako kumakin ka. Ngalipatan na kon gabota natulagan ti kalay sami ka ni Ani. Okay lang. Congratulations. Kaya advance happy wedding. I'm sorry jak tumakaumay. Sigurado nga ta Manila at pakaangayan na. And next year siguro,
Isun tumaten ti pa nagasawa mi kini Alan. Alan? Yeah. Kinabudnunan, ada ni Alan na mismo dito balay. Mangmangig na ka. No, kasta, saan nga problemang isina ka? Agyaw manakid di tapno awanin ti problema. No, agsina ta, di da kami man talaga kini Alan. Okay, Rod. Good luck mat kada kayo kini Alan. Naikari siguro nga talagang saan nga si kakensyak ti kagasat. Kinabudno na. Sa anak mo na seryoso kang kakit, hindi. Uri siya kumet. Saan kawat na seryoso? Anak mo na seryoso. Gabata, awam mo't iti mariknak ng ayat kang ka. Ni Alan tipatpateg ko. O sige nga Rod. Congratulations kada kayo. Kastamot kada kayo kini Ani, Alex. Inibigla anak ngayon narakop manong name ni Alan. Alan. Siya akong tikararagsakan nga lalaki dito lubong. Di nakagura gabata the first boyfriend ko. First boyfriend mo lang. Ngam saan isot first love mo. Gabata siya ti first love mo sa ba? Di ba? Owen, si ka ti first and last love ko, Alan. Si ka ti first and last love ko, Adele. Oh, Adele. Hindi amalan na di bibig ko manon name saan nga agapaman. No digit ninanam ng gusto. Kadyak mo napupuutan manon name nga balbalsak mo deta nga agek ni Alan. Kastoy gayam tipud no nga ayat na kunak tinakam ko. Alan, sika talaga tipatpatik ko. Kat sika mo talaga tipatpatik ko. Adel, sika tagbaling nga ray na tibangunik nga pagarian. Sika tagbaling nga anak dagiti anak ko. Dagiti putot ko. Sika tagbaling nga inak ko nakuma. Tiyak pa yun mo tibagbagak, kapati nervyos ko, kapati ragsak ko. Agasawa ta? Yun, unata pala agasawa ni Manong ko, Mamalin. Sige, next year. When? Okay. Ganda ragsak na tatang, hindi makita dak nararagsakak, iso da kininanang. Kasta Ay na imbaglagi din saan nga nagbaling nga problema ni Alex. Ipadpada kayo matgayam nga saan nga seryoso. Imbaglagi din tawan na pasamak ka na kayo. Imbaglagi din tadimteng ni Alan, tipudpud nga mangipatpateg ken ka. Ken tipudpud dumat nga patpateg mo. Nagalay sa kami ken ni Alan kat nadaan kami ti kabukbukudan nga balay. Manong name naggraduar maten ni Bonso, akabsat ko. Kat siyempre, adamatan asawa na irinto tani Manong Juju, adamatan duwa nga putot na iti asawa na. Irinto tada kami kini Alan Manong Nemi kat talo di kiti nagbalin nga bunga tiyan na yan mi. Nimet ta bunso Manong Nemi, adamatan duwa nga anak da iti asawa na. Bale, pito amin di kiti apuko da tatang kininanang. Nabunso Manong Nemi ti kabalay da tatang kininanang kat di Manong Jujo intultuloy na itinagnaedan sa di Manila grama maten ti pamilya na. Kat no kasta nga dumteng ti Christmas uno baro nga tawen isot pa nagbakasyon da uno saan kat nun simana. Tao may da makisimana dito Ilocos ti pamilya ni Manong Jujo. Manong Nemi awanin ti sa pulag pa iti binangon mi nga pamilya iti asawak. Agsibod na dungo, napudno, nalailo, ti asawak. Akas takmet kang kuana. Nagbalinakmet ka napudno, nalailo, ka na dungo, iti asawak, kastamatan ka rin talungan nakmi. Pasaremat umay sumarong ka da tatang kininanang, dito'y balay, umay da iliwen, naging talo, nga puko da. Kumusta matang, nang? Anyaman ti marikrik na yo? Eh, kita kumapsot kami Tanang arod, kita manayunan nga manayunan ti tawen mi. Agasim tapiton nga apu ko mi. Yung barbare nga anak ko. No mauray mi tagbalinto nga apu ko mi ti tuod. Gabatan inugas ka sa nulayang di inaunang apu ko mi nga inaunang anak. Putot di manong mo. Ag college to kada graduar kata ag trabaho saan to ag-asawa. Barek no mauray mi kininanang yo nga madaan kam ti apu ko ti tuod. Aging kakarigitoy Manong Nemi si bipiyak na pigsapay laing datatang kininanang nga sumarasarungkar kada kami basaremet sumarungkar da sa di Manila. Tagas lakay kaya datag travel kag paspasyal. Saanen Manong Nemi agas asikaso ni tatang iti talon
Niket itilatan likod ti balay, iti mapanasokso kayon, tapagpalagatan na kano. Ilinto taninanang met, ket agharhar din met, agmulmula ka digiti masetas, isumat ti mga papapintas, iti family house mi Manong Nemi, iti sango na. Manong Nemi nagbalagi kam amin, ngagkakabsat numampay sa nga nagturpus ni Manong ko, ngayon napintas ti biyag na, gabutan napintas ti posisyon na ti kumpanya apagtrabahuan na, no panaggraduar kan mga opisina ti ipag ko. Kan nakananamo met Manong Nemi, tinara niya kamasakbayan dagiti talungan nagmi. Dito nga ron ti pagkasalita Manong, kinagyaman naglaunay, ti anos mo nang ibasa, kat sabi ko mat, adamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kanagiti padak nga dimngeg kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron nagyaman nga pagaya mo, Adel, iti Ilocos Norte. Pagayam ko nga Adel, thank you iti ka pa nagsurat, thank you ka nagiti aming nga nagdengeg ka nagbuya.